Welcome to Simpleng Hardin. Dito po tayo ngayon sa Angono-Petroglyphs sa Angono Rizal. Yan. Paglabas mo dyan, binangonan na. Ayun ang dahilan. Yung isang subdivision na hari sa Binangonan Angono. So, halos magkadikit kasi sila. Oo. So, Yun ang dahilan kung ba't tawag dito, Angono-Binangonan Petroglyphs. Ayan yun, oh. Yan yung rock shelter na mayroong carvings ng mga parang tao, butiki, palaka. Ayun. Yung mga carvings. 3,000 years ago na yan. Pero nandito tayo dahil marami ding halaman dito, oh. Ito, rubber plant to, di ba? Rubber plant, di ba? Ayun pa, oh. 2009. Parang ganito, pero mas syempre na-improve na to. 2009 pa yung last namin punta dito. So, ang cellphone pa namin, 3210. Anyway, yung ganun pa yung pang picture namin. Wala pa kayong pang video. So, ayan. 3310 na? Palagi ini-emphasize mo yung 3310 ko, ah. Kasi nandoon ang picture ko noon dito. Hindi, ang pinang-picture natin yung cellphone mo na mas advanced. Ang labo noon picture natin. Pero alam ko nasa blog post pa yun. Hindi ako nagkakamali. Yan. Dami ding visitors ngayon. Tapos yung pandemic. Sige. Sabihin mo naman yung mga plants. Dito. Rubber tree lang yan. Rubber tree lang. Ayun pa, oh. Tea plant. Tea plant. At rubber tree. At ano yun? Yucca ba yun? Oo, maliit na yucca. Ayun, yucca. Tapos santan. Ayun, ano yun? Nasa batong yun. Parang alocasia. Ito. Yan. Syngonium, no? Ang galing, no? Syngonium. Ang daming ugat sa plant. Syngonium. So, ito yung garden dito sa Angono-Binangonan Petroglyphs. So, yung mga tea plant. Merong mga aerial plant. No? So, ang daming ibon. No? Ito, may mga ganitong bulaklak. So, ang ganda nito. Parang plastic. Pero hindi siya plastic. Ayan, o. Ito, mga santan. Ayan, ito yung ginagawang hedge. Ayan, ito yung flower niya. Ganda, oh. Ayan, tea plant. Very popular ang tea plant for landscaping. Daming birds. Yan, may mga ferns dito sa bato. Yan, nakalagay mga ukit sa bato. Rock carvings. Ang bansang yaman. National treasure. Laki ng puno. So, yan yung rock art. Nung pumunta tayo dito, ba ito natin wood na to? Oo. Wood ba to? Oo. Diba? Ang galing. No. Daddy, anong pinang-carve nila dyan? Saan wood to? Daddy, anong pinang-carve nila dyan ng stone? Bakit sa barang? Mga stone din. Okay, selfie tayo. Ako tayo kay Manu. Ilang years na ba tayo na... Yung solo pic ko, inulit na nga niya. Yung solo picture mo doon? Saan?
Di ba may kinuha naman ako ng solo picture? Oh, saan din? Doon sa may puno ba yan? Oo. Alam ko yung picture ko dati. Ano din ako. Nandun ka? Sige, ulitin natin. Pero wala na yung picture ko na yun. I-recreate natin. Hindi araw. Pwede pa eh. Wala ka pa solo. Solo ako? Oo. Sino pictures mo kayo? Wendy, si daddy daw. Kita niyo ba yung ibon? Kasi hindi ko makita eh. Nabitinig ko lang sila. Harap, pinipicture namin Yung noo. Nakakapagod. Kita niyo yung ibon? No, ba't yun yung sagot mo? No. Ayun, nakita ko na. Sino? Si Sasuke? Yung mga ibon. Asan? Yung ibon. Ayun oh. Ayun o. Tatago sila. Yan, tumahimik tuloy. Ate, meron ka ng cottage yan. Yan, meron ka ng cottage. Ibon daddy. Yan sa taas oh. Ah. Yun. Ayun, ibon. Sige mo. Bye-bye. Pagod na. Anime. Thank you for watching. Simpleng Hardin. Please like and subscribe. Bye! So kami punta sa butas. Uwi na. Balik kami sa tunnel. Yan. So. Yan. Maganda to sa landscaping. No? Parang fern. Fern yata ito. No? Tama? Ayun fern. Yung mga sa taas. No? Parang hindi kaya mag-collapse tong kisamento. Parang nipis na dun. No? Fault line. Dapat arch. Dapat naka-arch yan. Dapat siya. Bato, dito ba yan? Yung hagdan. Saka siguro dyan. Baka dito yung taas nun. Ano to? Fortune plant? Parang fortune plant. Ito, kita flower ah. Ha? Pwede ba? Sige, buha ka. Damo lang yan. Buha ka. Bumo lang yan. Sige. How the heck do I do that?